Kaya na. Ika na si. Wala ka na. Ilang pa rin yan. Ipagpapalan. Ay, gente na. May. Yun mo sila kon. Sila ako. Kaya pag... Sige na. Yo, what's up mga tropa. So nandito pala kami sa may Patal Beach. So birthday kasi ni Mami. Ayun si Mami oh. At kasama namin ng buong family. Nandito sila Tito Dan. Tapos sila yung tatay at nanay ni Jen, yung girlfriend ng kapatid ko si Yamboy. Alright, nandito rin yung kapatid kong bunso, si Nining. Alright. So nandito pala kaming lahat sa may Patal Beach. So ilibot ko muna kayo dito sa may Patal Beach mga tropa. Let's go. Hindi pwede. Lalaki mo. Hi. So hindi ko alam kung naririnig niyo ako mga tropa, no? Pero malakas kasi yung hangin. So ito pala yung Patal Beach. So matagal-tagal tayong hindi nakabalik dito. And worth it naman yung binabalik-balikan tong Patal Beach na to. Kasi sobrang ganda naman talaga. At ito pala yung pinagmamalaki ng Bulinaw. Nandito pala yung mga kasama natin, si Nikis, si Karen, si Mikay, saka si Kowa. Patal Beach. So, nandun ang daming tao ngayon kahit na hindi pa kami ka summer, no? Maraming taong nagpupunta. And relax lang muna tayo mga tropa, no? Dahil araw ng linggo. Alright, Sunday. Ay. So napakakulit na ng bata. Kasama namin si Kowa. Ayan, bigyan na. Ang dating ko ang nandun. Kailangan nating sumilong kasi napakainit. Ay, wag man, mag-vlog na siya. Pa? Mag-vlog ka na. Nagbablog na po ako, kanina pa. Hello po kayo dyan ha. Shout out ba to? Shout out. Shout out sa mga taga Kalasyaw. Kalasyaw po? Yeah. Ayun. Mag-vlog na pala si Kuya. Ilaban ko rin ng manong. Kasi siyempre mga paripato na, pamantayan na, dito ko pa. At ang buldogan, awan. Sabik na maligo yung mga bata. Ayun, hindi na napigilan.
Landit yung nadala ko. Ito mga tropa. Oh. Yun ang nadala ko. Bakit ulit kasi palitan ko? Kasi anak ko. Bakit ito? Hindi ang kasya ka rin, maratran. Kasya yan. Yun nga, yung nadala ko. Swimming pool. Kala ka long sleeve. Yan pala yung nadala ko. Yan pala yung partner nun. Oo, kasya mo na dito mo. Yun lang. La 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 la.